Hello guys! Welcome to my channel! Hello guys, ipapakita ko sa inyo sa video ito kung paano mag-cash out ng fund from Coins.ph to Union Bank. Okay, pindutin lamang itong cash out. Hanapin yung Union Bank. Ayan. Then, piliin yung InstaPay para mabilis, instant kasi ito. Then, type na amount. Type nyo yung amount. Then, send to myself. Pindutin ang send to myself kung sa sarili. Then, lagay po ang account number. Make sure na tama. Ayan, tinignan ko sa aking app. Ayan, tama naman. Then, click the button na next. Check mo, then slide to confirm. May darating sa yung verification code sa email mo. Kung wala, pwede mo pong piliin itong send code sa SMS. Okay. Pag dumating, ayan, piliin natin ang SMS. Ayan na yung code. Kopyahin lang natin. 71. Ayan. Then, sending progress. So, ayan, mabilis lang siya guys, pumasok. Ayan, payout sent agad. Nasa Union Bank ko na yan. So, i-check natin kung nasa Union Bank ko na. Balik tayo doon sa Union Bank app, wallet app. Okay, i-refresh lang natin. Kanina, ngayon 1,088. So, nadagdag yung 3,000 plus. Ayan, 4,068 na po. Nadagdag yung kinash out ko.